Good morning mga par. Ngayon, dito sa bahay, bali nagluluto ako. Nagluluto ako ng ulam namin. At papakita ko yung kaganapan ngayon dito sa bahay. Alright. Ngayon magluluto ako ng sweet and sour sa tilapia. Pinainit ko na yung kawali. Yan. At naka-prepare na rin yung sibuyas tsaka bawang. Magulo pa dito sa bahay kasi naggagawa nga kami. Yun. At tayo nag-i-skim coat. Skim coat. Malapit na. Malalapit na yung okasyon. At yun mga par, mainit na yung kawali kasi mainit ng panahon ngayon. Kasi mainit ang panahon nyo. At lalagay ko na yung mantika. Mantika sa Tagalog. Sa English ay oil. Sabi ko lana. Lana. Ano yun? Bibigos-migos na natin ito mga pa. Siyempre lalakasan natin. At siyempre nakapagsain na. Tayo gutom na. Ano sa ba? 11:30. Oh! Yun. Mekos na mga inisan. At syempre, dahil sa bayad ang panahon, kailangan natin paminom ng tubig na may yelo. Oh, kalma, baby kalma. Huwag mo nang malakong bigyan ng dahilan para kabigyan ka. Oh, kalma. Baby kalma. At bali yung prito pala to, nung isang buwan pa to prinito. Kaso para matidyaran na, lalo po rin natin ang prito. Isang buwan pa yan. Oh, kalma. Baby, kalma. Munang-munang kong bigyan ng dahilan para kabigyan ka. Yes, balik it. Oh, kalma. Baby, kalma. At lagyan lang natin ng banana ketchup. Baka naman. At ayun na nga, minsan lagay na natin yung banana ketchup. Ganun kasimple. Kasimple. Hinaan natin yung apoy kasi medyo lamig. Oh! Kaya discount ng pagluto kung paano magluto ng sweet and sour. Alam ko marunong din yung magluto. Sweet and sour na pacham. Yung sweet and sour na pacham. Alam mo yung pacham? Pacham ba? At may kumukontra na nagbablog ako. Lagyan natin ng suka. Kasi nga sweet yan sa siyempre huwag muna natin halo yun kasi huwag muna natin yung suka. At siyempre dyan lang tayo Oh,
La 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 la. Ganyan. Kawawa naman yung kanak natin. Bili nga tayo doon. Sa kabado. Kawawa naman yung lady natin, mama. Ganyan ba yan? Bibili ko, bibili. Eh, hindi ko alam. Hindi ko nagsasabi. Hindi mo natin yan kasi hindi mo natin ako nakalaban. Ito mo yan? Yo! Bibili. Ano yun? Hindi mo na natin yan. Hinalo ko na. At pag matawa, lalagyan ko yan ng kunting toyo. Yun. Siyempre, dahan-dahan. Pwede rin kung lagyan ng kunting sabaw. Kunting toyo. Ano, naglalagyan ko ng toyo eh. Pang paano na. Pampa lasa-lasa kunti. Yun. Pwede rin maglagdag ng tubig. Depende sa nagluluto. Siyempre ako nagluluto. Hindi naman kayo yung nagluluto. Kaya lalagyan ko ng tubig. Sabi ko. Pag kulang yung tamis, kasi kulang yung ketchup, lagyan na lang natin ng asukal yan. Yun. At tayo. At ayun na po yung itsura ng sweet and sour ko. Ganun po pag may prito kayong tira. Para maiba naman yung style, para di sa yung prito. Pwede nyo yung sweet and sour. Pwede nyo pong pangalan nito, sarsyado. Nalagyan natin ng sukal para yung tamis nga. Natin may magpapatugtog dyan sa kabila. Kumakain ka nito, nak? Kumakain ka nito? Paborito mo to? Yeah. Tira po ito namin kahapon. Joke ko lang yun na isang buwan na to. Tira to kahapon, na hapon. Yun! Tikman nyo guys, oh. Sarap. Talaga. Wala nang gulay yan, wala nang carrots, kung ano-ano pang nalalagay dyan. At may kanin na. Sarap. Kay Inam. Swabe. Kumukulo-kulo. At yan lang po yung mga vlog-vlog ko ngayon. Kung saan ako pumunta, nagbablog. Kasi di pa nakakabalik nga. At malapit na rin, isang linggo na lang. Back to barracks na tayo. At yung puluto na yan.
Ayun po, kain na. Ayun po. Okay. Yung tapakan yan. Hindi ko okay. At ayun, shout out nga po pala dun sa ano, yung na-vlog ko kapon dun sa Chef Apple Kambingan dun sa Piling. Shout out kay Ate. Ayun. At ayun, dito ko na po tatapusin yung vlog na to. Maraming salamat at ingat po kayo palagi. Bye-bye.